Ano? Laki na sa kanya. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng lechon ulo. Ayan mga kapudibis, meron tayong rice at meron tayong sausawan, suka at meron tayong mantomi. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, bago po kami kumain ni BBM, gusto po namin ulit ipakilala sa inyo ang isang gaming apps. Ito po ay ang Diamond Game. Sa mga gusto mag-download, panoorin natin to. Para may download po ang Diamond Game, i-click po natin ang link na nasa description box po namin. Pagka-download po ay mag-register na po tayo at i-click ang register. Ilalagay natin ating mobile number, pagkatapos po ay gawa na tayo ng password. At i-click natin ang send para sa ating verification code. Pagkataning ng code ay enter lang natin, pindutin ang confirm. Makakapasok na tayo sa ating game. Ayan, meron din tayong daily bonus. Meron silang iba't ibang games tulad ng Dragon Tiger, Color Game, Toss a Coin, Guess Size, Mythical Animals, 88 Fortune Slot, Animal World, Poker World, Lucky Fruit Connection at iba pa. Para magpa-cash in, i-click natin wallet recharge. Bago makapag-recharge, fill out muna natin ang payment information. Ilalagay natin GCash account name at ang GCash number at ang login password ng ating game account. At i-click ang save at para makapag-cash in, i-click natin ang copy at punta na tayo sa ating GCash. Send lang natin express send at i-paste yung number na kinapin natin kanina kung magkano. 100 nilagay natin sa recharge, ay ganun din ang isa-send natin. Pagka-send sa GCash ay copy ulit natin ang reference number, balik tayo sa Diamond Game, saka natin i-enter dito sa may reference number at i-click ang submit. Pwede na po tayong maglaro, try natin Dragon Tiger, subukan natin i-all in ang ating 62 coins dito sa Tiger. Wait lang po tayo sa result. Ayan, panalo ang Tiger dahil lang nakuha natin ay Queen versus sa 5, panalo tayo ng 58.9. Subukan natin ulit, taya naman tayo dito sa Dragon at i-all in natin ang ating 121. Hintayin natin mga ka-foodies. Ayan, parehong Queen. Kapag parehong cards at tayang game, ay babalik ang ating itinaya. Try natin ulit, all in natin ulit sa Dragon. Ayan, King ang card natin, Queen naman sa Tiger, kaya panalo tayo ng 114.95. Last try ulit natin, all in naman natin sa Tiger. Wait lang po tayo. Ayan, 3 sa Dragon at 9 naman sa ating Tiger. Tayo ay nakakuha ng 224.2. Tayo ay meron ng 460.85. Kaya pwede nating i-withdraw ang 400 pesos. I-click natin withdraw, type ang amount at papasok ito ulit sa ating GCash. Sa mga gusto mag-download, nasa description box po namin ang link, kaya download na po. Yes mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Mga tamking kapampangan. Manganta na po. Opo. Gawin, malutong. Meron hindi malutong, meron malutong. Ano, kanina pa kasi ito mga kapudibis. Kunin ko yung gravy. Ay, gravy. Ang Tommy. Oo. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kahit po tayo. Higa ko na lang. Yep.
Hmm? Ano? Laki na sa kanya. Ang hirap kunin ang tenga. Yun. Baka ano. Tenga kasi to eh. Ayun. Ah! Diyos ko to eh. Sarap. Bagong taon na. Abot mo yun, guys. Ang init. Ano na ako na. Muso.
Taba. Mainit pa kasi mga kaputipis. Taba, tingnan nyo. Bata. Try na natin. iPhone. Mamaya ko nakainin sa akin. Ha? Gagawin kong contact lens. Hindi na masyadong malutong balat. Kasi kanina pa ito makapagis. No? Pero mainit pa siya. Na-aircon. Sarap. Ay, sarap. Sarap. Di rice pa. Sayang. Ang sarap. Sobrang sarap. Siyempre, hindi natin maubos yan kasi Malaki. malalaki. Tapos, tigisa kami ni Ate Albi. Mga ka-foodies, Diamond Game, nasa description box po namin. Mag-download na po kayo. At gusto din po namin i-shoutout ang supervisor ng The Shawarma Shack, si supervisor po nila, super pogi na si Ma'am Cecil Ascosia. Ayan. Thank you so much po. At kay Ma'am Munina Reprarso at si Sir Junar Manalang ng The Shawarma Shack, Guagua, Pampanga. Salamat, Yes, salamat po. At gusto ko din pong i-shoutout yung baby na nanonood sa atin, 4 years old na si
JL Bansil, ayan. Hi, JL Bansil. Hello. Thank you so much, baby. Anak ng kasama ko sa nag-gym si Cecil, ayan. Hi, hello. Shout out, baby. Shout out, baby. Ayan, mga kapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan at Cook Like Crazy. Mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget To like, share, and subscribe. Thank you. We love you.